Hi everyone! So we're here in Santiago Bay Garden Resort. And ito yung aking background. Tadaan! Doon may white beach. Ito yung pool inside Santiago Bay Resort. Tapos yun yung beach. Wala akong mapatungan guys. So hindi nyo nakikita. Ang nakikita nyo ay ang langit. So papakita ko lang sa inyo ang aking travel makeup kit. So first, mag-wipe ko lang yung hands ko. Hindi pa ako nakapag-moisturize, hindi pa ako nakapag-sunblock. Pero nakapag-wash na ako ng face. Shucks, pang itim ko. Ang tanong, ka-shade ko pa ba ang dala kong cushion? Malamang hindi. First ay moisturizer. Ang dala ko, ang baon ko ngayon yung Centellian 24. So wala akong dalang mirror. And gagamitin na natin yung cushion. Nakikita nyo ba ako? Dilim ko! Nakikita nyo na ba ako ulit? So nasa na yung aking moisturizer muna tayo. Hindi ako nakapagdala ng mirror. Sa dami kong dala, mirror pa hindi ko nadala. Pagpasensya na ang aking magulong eyebrows. At wala tayong time mag-groom ngayon. Next is sunblock. Sunscreen. So, since nasa resort tayo, ayos ko lang ulit. So, nakapaglagay na ako ng sunscreen. So, important siya lalo na kapag pumapasyal kayo. So, kundi hindi kayo protected from the sun rays. Next is primer. So, may option kayo to use a primer or not. So, pwede hindi na rin kayo maglagay ng highlighter. Nag-create na siya ng shine. Nakikita nyo ba ako? Hindi dilim. Dapat dito lang yata ako. Next is concealer. Kita nyo ba ako? Wala kasi mapatungan guys. Nandito lang ako sa upuan. Lagay lang tayo sa under eye. Tapos yung color green sa mga red. Next is yung cushion na. Ayan. So dala ko is yung kill cover na Founder Creo. So, punong-puno ng SPF ang mga dinala ko para maprotektahan ako sa sun. By the way, ang shade ko sa Clio is yung sand, yung darkest shade. So, di ko sure kung ka-shade ko pa siya. Kasi feeling ko, ang puti ng mukha ko sa paggamit ko siya ngayon. Actually, dala ko 4 blush. 3 dala ko from Sunnies, no? Yung Biscuit, Moon, and Disco. So, pakita ko paano ko siya ginagamit. Yun naman ang Biscuit. Nakikita niya ba? Siyempre, binuhat ko na lang yung... Yan, mas kita na. Okay. Let's continue. So, ang una kong ginagamit yung Biscuit. And then,
And then Biscuit. Ito na siya sa likod. Gradient effect sa cheeks. Lagyan muna tayo ng lip balm. Tapos for the lips, dalawang shade ng Sunnies na lipstick. Pero ang gagamitin natin ay Milkshake. So yung isang dala ko is yung liquid. Pa-powder pala ako. So, ang gamit kong powder is yung Chica Ichico Matte Powder. Tapos may option tayo mag-contour. Dala ko is yung Vice in the shade Porshur. There you have it, guys. So, here's my final look. So, ito yung aking makeup essentials kapag nagta-travel. More on SPF, SPF, and SPF. Wala masyadong pang-kilay kasi mababasa lang naman din. Yun. So, thank you again for watching. I hope you all like this video. And please don't forget to click like and subscribe if you haven't yet. And please don't forget to follow me on my social media accounts. Tapos don't forget to watch, i-upload din namin yung mga vlog namin dito sa Camotes Island. So, see you in my next video. Bye!